Hello guys, morning. Ito tayo ngayon, masiraan ng disc. Kaya papawilding. Kasama kong Pilipino welder. Yung bolt. Kaliskis ng bangus, Jess. Ito yung ano, yung bolt. Ha? Dapat yan papasok ko to. Ito na lang ang washer, oh. Ah, pwede yung washer weldingan? Oo. Han? Hindi nga pumasok yung ano eh. Hirapan sila dyan kanina. Sira na lang yung thread. One on one. One on one.